Siriakan na. Hindi siya. Kung nagraramrag na nga ako, tinanggal na. Galim ko. Pogi, sige na.
squat. Mueve cadera. Mueve cadera. Move your hips, move your hips, move your hips, move your hips. Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo, baka may makala. Walang mawawala, kapag nagtsatsaga. Kung gustong gusto mo, sundan mo lang ako. Daling-dali, sino siya? Ang lakas ng dating, ang lakas ng dating, ang lakas ng sino siya? Ang nakitang bumili talagang manggigil ka. Daling-dali, kung kailan na gusto ko, sige, igiling palihito. Five, four, three, two, one. All this stuff is so yummy. All this stuff is so yummy. Know you want this yummy. Yummy all in your tummy. I'll make you out. My girl just Thank you very much. Entry number 2 from Libod 1, Libmanan Camarines Sur, Bicol Central Academy.